Kaway-kaway mga paps. Hey guys, good morning. Here ang TV and welcome back to my channel. So, ngayon, we're going to attend the seminar training about safety choo-choo bells. What? And we are about to queue up na po. Ayan. So, let's check it out. Tingnan natin kung ano yung may experience natin dito sa training na to. Kasi first time ko rin naman to na umattend ng training. So, stay tuned guys. And check up ko muna dito ha. Okay guys, good morning. Here at TV and welcome back to my channel. We're going to attend the seminar training about safety choo-choo bells. What? And we are about to queue up na po. Ayan. Let's check it out. Tingnan natin kung ano yung may experience natin dito sa training na to. Kasi first time ko rin naman to na umattend ng training. Guys, sarap ko muna dito ha. Video pala to, video. So, makikita nyo guys, andito na po kami, nakarating na po kami sa aming destinasyon. Ayan. Kumpay. Ang daming mga riders. Love. Labas muna kami para kumain. Wow, ay ganon. Wala sila. Nasaan na sila? Nasaan na kayo? Vlogger. Hello again. So, nakakuha na tayo ng registration form. So, this is the registration form. So, ipipill up ko muna siya guys. Sean. Oh. Ayan. Si Brother Abel. Si Abel Roy from Alaminos City, Pangasinan. Ang class namin DRC Riders Alaminos chapter. Yung pa namin paano matulog. Yun lang. Make sure na kailangan ba 34, 35, 36.
Now doing simulation. Gawin ko ha. Beginners, nag-beginner, dalawang recover, 5 pasyente, at 5 security. Timer starts now. Go. They're moving around. Kiki is Shoso. Skill work. Kabila ko sa Mas kara taga pinaka-crowd eh. Kaya sigurado pang pinag-aaral. Okay lang sir, nag-iyo. Hindi ba ito? Mukha ka ba? Ito naman dito. Are you ready? Ito ka hawak. Yung hawak mo, hindi bisilin ha. Manalay ka. Isa ko ang paa. In my count, 3, 2, 1, up, slide down. Three, two, one, on the head. Kaliwa. Okay? Tumama ka. Ito, tulaman. Sige na. Pwede. Forward. On my count. Oh. Okay lang, okay lang. Dito ka lang. Oh my God! Slide up, into one down, into one down. Hawak mo na! Bawat yung braso nila. Yung kamay nyo. Paso. Picture documentation. Picture documentation. Okay. Basta kamay, dapat nigulit. 3, 5, 1, 2. It's the patient. Oh my God. 3, 2. Say, relax. Hawak sa rescue mo. Diretso tayo na. 3, 2, 1. Down. Down, hindi rin. Wait, 5 naman. Gawin, nagdaan lang. Huwag masyado nakatingala. Di ba? Ang sabi ako sa nakasama ka na ng old boy mga yan. Hindi pa take part sa pakaus. Hindi pa okay mo na nakatali yun eh. Oy, di ba sinabi? Anong araw ba